Kulong ang dalawang lalaki matapos na maaresto sa magkahiwalay na drug bypass operation sa Naga City ngayong araw, Hulyo 16. Bandang alas 9 ng umaga nang maaresto ng otoridad ang 28 anyos na suspect na si alias Carlo, residente ng Zone 5 Barangay del Rosario, Abella sa ikinasang operasyon sa Zone 4 Bayawas Street, Barangay Abella. Nakumpiska sa kanya ang 23 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at tinatayang may bigat na 80 gramo na nagkakahalaga ng 544,000 pesos. Ayon sa Naga City Police, kasama ang suspect sa mga itinuturing na high-value target sa kanilang lungsod. Yung isa sa malaking successful bypass operations na isinagawa ng Naga City Police Office ngayong buwan. Alas 12:17 naman ng madaling araw nang unang maarasto ang 27 anyos na suspect na si alias Cyrus. May live-in partner, residente ng Zone 1 Barangay Triangulo. Nakuha mula sa posisyon nito ang 4 na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na may timbang ng 2.5 gramo. Ayon sa pulisya, kasama sa mga parokyano ng suspect ang ilan sa mga empleyado ng isang BPO company sa naturang lungsod. Kumbaga siya ang pinagkukunan nitong mga nasa call center aid kasi malapit po yung kanyang area of operation dito sa mga lugar, itong sa matatapang lugar, lalo na itong sa mga BPO. So isa rin po ito sa subject ng ating ginagawang monitoring, lalo na mas marami pala ang sa kanyang kumbaga customer. Nasa kustudiya pa ng Naga City Police Station 1 at 5 ang dalawang nahuling suspect na kapwa naharap ngayon sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Posible rin silang maharap sa paglabag sa Section 15 ng naturang batas kung mapapatunayang gumagamit din sila ng iligal na droga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.